tainga ni Misty. Palagi niyang kinakulitog, kinakilitog ng dila mo, dila. Nalaman namin, gusto namin malaman yung dahilan bakit mga chikadora ito talagang scam ito. Good morning, Rox. Good morning, Rox. Parang maginaw-ginaw. Well, I tried. That's all I can say. Hi guys, good morning. I'm going to feed the dog. Sakit yung puso ko. Hindi kinakaya ng power. Let's see if I have Milo over here. I forgot to bring. Oh, it's right. Oh, shit. I have a leaf. Look, you eat the thing. I see that. You eat your monkey. Okay, I'm gonna make her egg because if she make her breakfast, kung gagawin niya yung breakfast niya, ay nako, 2020 niya matapos pa. So, lutuin ko na lang ng, siya na lang ang bahala ng, ng coffee niya at saka yung bread. So, siya na bahala. Naka-ano na siya eh, tapos na siyang mag-CR kasi binigay ko sa kanya yung telephone. Come here. I'm not leaving. Yeah, I know. Ang baby na, ang baby na, ang baby ni mama na, ang baby ni mama na, ang baby. You wanna go out? Okay, let's go out. It's windy out here. It's windy. Yeah, it's sunny too. Huh? Oh, what is that bird? Oh, nice sun, guys. It's a nice sun. Not sun. It's a nice cloud. Right, Rox? It's a nice cloud, Rox. Look at that lovebird, oh. The lovebird. Oh, look at that two birds too. Look at the cute birds. There's a lot of birds, guys. In front of the house, too. There's a lot of them. I don't know what's in our ground right now. Ba't kayo humihiga? Ba't nakahiga ka? Doon ka. Ah, okay. This is like leaning on that one now. Who's behind me? What are you doing with? What are you doing? He's behind me. Let's take him up. Up, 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 up. Who's behind me? Who's behind me? Up is the up. Up is the look, guys. I tried to just put my. What? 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 Come here, Misty. Up. Who's behind me? Who's behind me? Who's Look at your sister try to play with you now. Nanonood ako ng Purple Iris. At sa kain muna tayo. Marami. Marami. Look. Salmon, bihon and rice. Dito muna ako sa taas, guys. Kasi maghiga-higa muna ako. It's kind of chilly out there anyway. Yep. So, look. Maganda sa labas, guys. Sobrang ganda, pero pag lumabas ka, doon ay makikita mo yun. So, nagbabali ito, guys, oh. I try to open. I'm gonna open this up. Yeah, open it. That it's nice. Hi guys, I'm here on my bed. Anyway, and somebody's right here. Where is she? Where is he? Where is he? Where is he? Where is he? Bug! He's right there, guys. He is right there. What are you doing, Bug? It's very
calming music, guys. In YouTube. At saka, parang na akong gustong matulog at mag-relax, pero hindi ako makarelax kasi parang may nakaano sa ibabaw ko. Ay, nagtatignan niyo. Nasa ibabaw. Nasa ibabaw ng paa ko, guys. Pataasin ko muna to, guys. Itong natural hair ko dito. Pataasin ko muna bago putulin kasi ang putulin ko itong yung my colored. Yep. Look at this over here. Tignan mo bag. It's Dimples. Dimples, where are you going, Rox? Yes, I know. Yes. Pancake na naman tayo, guys. Magluluto na naman ng pancake. Kasi mahilig tayo sa pancake. So mag-pancake na naman tayo. But iwan ko ba, guys, parang hindi maginaw talaga, guys. As in, yung summer hindi pa dumadating. Umiinit siya and then ginaw pa rin. Hindi ko maintindihan. I think ito ang ano sa upstate. This is like the weather in upstate New York. Yeah, magluluto ako. Maliit yung ginagamit ko para hindi siya mag-over yung shape niya, hindi mag-look ko. Saka may nagtatanong din tungkol sa wallet ng matanda. Ano siya, guys, nakikita siya. Iwan ko ba kung naano ko siya sa vlog ko. Nung nag-transfer siya dito nag-transfer siya dito for ilang araw. Kailangan ng insurance, ID, anything and everything. Andun lahat. So, ang ginawa namin, naghanap ako dito. Alam ko naman na wala dito kasi dinala niya dun. So, naghanap lang ako dito. Baka. So, sabi ko na sa asawa ko, pag uwi mo dapat, ang una mong gawin, nalughugin mo yung kusina, lahat-lahat kung saan yun niya, kasi makalimuti na yung matanda. Nalughog ng asawa ko. So, ang nangyari, doon pala niya nilagay lahat. So, doon, guys. So, doon pala niya nilagay. So, nahanap ng asawa ko, tinabunan nila pala niya ng yung mga ganito, mga pang na towel. Marami dong nakatambak pang gamit, mga bagong laba. So, doon yan, tinago niya doon
So, doon pala niya tinago. Hindi niya na naalala. And then, pag yung sinabi namin na, nahanap doon, kasi tinago niya, wala namang naglagay. Marami siyang rason, guys. Baka yung kinuha ko yung mga mail, at dinadala-dala daw niya yung wallet, at saka kinuha. Baka nilagay niya yun doon kasi marami siyang dala. Hindi talaga siya gano'n na, ay, nako, nakalimutan ka. Hindi yun. Meron siyang hindi ginawang tama. Hindi talaga niya aminin, guys. Na, marami siyang ibigay sa'yo na dahilan. Ganyan yan. Kahit hindi pa yun matanda, kahit bata pa yun, sabi ng asawa ko, sabi nila, ganyan talaga yun daw. Hindi kasi hindi aamin. Ay, nako. Yung pancake ko, guys, sobrang taba naman ito, guys. Look. Sobrang taba, guys. Look. Nag-i-edit lang ako, guys. Tapos na, guys, akong nag-i-edit. Sobrang tulog pa siya. Alas 11 na. Ng umaga, natulog kasi kagabi. Alas 12 na ata. Kasi andito yung sister-in-law ko kagabi. Late sila umuwi, mga 11. Tutulog kami, mga 12 na. So, yun dahilan. Yan ang dahilan ng kanyang paglayo. Sa Pilipinas, mahilig tayo itong mga kalamay natin magagamit, diba? Ako, guys, mahilig ako yung pag may ginagawa ako, mahilig ako gamitin lahat ng galamay ko, katulad ng toes, yung mga galamay ko sa paa. Mahilig ako kapag may ginagawa itong kamay ko at saka may kukunin ako, gamitin ko yung paa ko palagi. At kapag may nahuhulog o may gusto akong i-pick up o may gusto akong i-open or close, at saka yung kamay ko, gamitin ko yung paa ko. Yung pag may nahulog yung galamay natin, may our toes are like using to pick it up or close the thing on our knee or our back. Everything is useful. Psst. Yung labhan ko yung damit ng matanda. Yun lang. At saka naman, guys, nawawala na rin yung nakita, diba? Nakita na ng asawa ko yung yung wallet niya. Ngayon, ang dalawang singsing na mamahalin ang nawala naman. Ay, nako. Ang hirap ng ganito. Paano na lang? Sabi ko sa kanya, huwag mo nang huwag mo nang suotin kahit sa punta ka, i-keep mo, taguin mo na, taguin. Ay, iwan ko yung taguin. Ay, yung safe ba? Safety, taguin. So, labhan ko lang tong damit niya, guys. So, yun. Yung Roxy ko, pinanood ako. Sobrang ganda ni Mama, diba? What? Nanood mo ako, diba? No. Nanonood ka sa mukha ko? No. Anong meron sa mukha ko? What? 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 Anong meron sa mukha ni Mama? Anong meron sa mukha ko? Ang pangit ni Mama. Oy, hindi ko siya kamukha. Ang gwapa ko naman. Ang gwapa ng mukha ni Roxy. Oh, hindi siya kumika. Kulipat siya. Tekla. Pustada, Rox. It's raining. Umuulan ang araw. Umuulan ngayon, sobrang ulan-ulan. Hindi naman sobrang ulan, pero maulan-ulan ngayon. May ginaw-ginaw din look si Misty andun eh. Kasi takot yan sa ulan. Takot yang mabasa ng aso na yan. Hindi ko siya pasukin kapag hindi siya
nagwiwiwi sa labas. Di ba, Rox? Anong kailangan mo? Ha? Gusto mo ng palo? Palo-palo tayo, Rox? You wet. Look at your ear. Oh, it's wet. Yeah. You went pee-pee. You went pee-pee out there. You did? You did? You're such a pretty little princess. Oy. Look at your sister. Oh, takot sa ulan. Kaninang umaga may araw, pero nawala. You are talking, Mama, bebe. What is that, Rock? Attacking me? Get out. Okay. Yan na, Rox. Enough na, enough. Palagi, iwan ko ba itong si Roxy, guys? Palagi niyang inaano yung tahinga ni Misty. Palagi niyang kinakulitog ng dila mo, dila. You're not going to eat my flowers, my bonsai, huh? The other one died and then you're gonna eat that? No way. Nagbabasa siya. Mom, we're gonna eat soon. Okay. Nanonood lang ako ng Lifetime. Palagi ako nanonood ng Lifetime, guys, pero nakalimutan kong patayin ang oven. Ito yung kakainin namin, yung ribs. At saka yung pasta, ito, mushroom, yung corn, at zucchini. Ito, tapos na to. Nilagay ko yung ano sa paa ng couch kasi para hindi mag-scratch yung floor. So, nilagyan ko na to dito. Masinaw-sinaw siya, masinaw-sinaw. Pag palaging ginagamit yung telepono, hugasan nyo palagi. Hindi naman hugasan, i-wipe lang siya para, kasi yan, alam niya na. Dito kaniyong mga, dito oh, dito yung baba palagi. At saka dito yung sa tainga. Saka paghuhol dito din. Usually, ang ina-wash ko palagi is yung Clorox na wipes or Lysol. Yun. Kasi palagi akong merong wipes, Clorox or Lysol dito sa bahay. Palagi. At saka yung kapitbahay namin, yung dito yung may mga bata, bininta nila yung bahay, guys. Nakakamiss, kahit bago pala kami dito, nakakamiss yung mga bata. Naglalaro sila palagi. Ngayon wala na. Nalaman namin, gusto namin malaman yung dahilan bakit may problema ba dito sa area, ganyan. So, wala naman ta pala. Yung may swimming pool doon, sabi niya kasi si Tami palaging friendly kasi yun yung si Tami. So, palaging pag nakita niya, puntahan niya agad. So, yun, nalaman niya na nabinta, mga chikadora, ito talagang si Tami to. Chikadora. Bininta kasi naghiwalay ang mag-asawa. At saka apat o lima yung anak nila. 4 or 5 yung anak nila. So mga bata pa yung mga magulang ng anak bata, guys. At saka marami na mga, I think may 14 years old na sila, malaki. I think. Pero mga bata pa yung mag-asawa. Nakita ko sila yung lalaki nagpunta dito yung unang bili namin ng bahay. At saka nakita ko yung asawa at mga anak face to face, yung nakalabas itong aso. Yung naalala niyo. So yun. Tapos na kaming kumain, di ba, Rox? Tapos na kaming kumain. Oh my God. Yung ulan, guys. Umuulan talaga. As in,
Naririnig ko, sa loob pa lang kami, naririnig ko, look, thank goodness Misty is out, but hopefully she will no, she's coming back. She's coming back, of course. You're such a scary little dog, you don't like rain, you don't like to get wet. And, yeah. I think she's right, you have to cover it. I'm gonna tell Tommy to buy cover for that. But anyway, so, it's raining. Mangutot muna ako, guys. Ay, nako, pagka hapsay sa utot. Na-happy na yung mga flowers ko doon. Yeah. Nabubuhay sila kasi may araw at saka may ulan. Umiinom sila ng gatas from heaven. And if you can see, yung sa taas doon, ita-timelapse ko sana ito. Roxine, hurry up. Good girl. Hi guys, insert shout out. Shout out to Inilin De Guzman. Hi sis, thank you for watching Inilin. Shout out to Vanessa Juntahan. Hi sis, thank you for watching. I think yun lang ang magpa-shout out. Thank you guys so much for watching. And hi Tita Inday, hi sis Tis. Hi, thank you guys so much for watching. I'm gonna end this vlog because I did forget to end the vlog. And thank you guys so much for watching. If you haven't subscribed, please subscribe. I noticed somebody always like the comments, every comments of my video. I noticed somebody hit like every comment, and whoever you are, thank you so much, I appreciate it. And whoever likes my videos all the time, I appreciate it also. Thank you guys so much for watching. I will see you guys in my next video. Yeah, I will see you guys in my next video. Thank you guys so much for watching. Bye. Ay, Dakod, what did you do? What did you do? Why you dragged her over here?